Hey Raven DJ here and welcome back to another video. Today's vlog, this is the Vloggers United 2019. So, see you there. Kasama ko si Jana. Alam niyo naman ang pinakamagandang Jana. So, see you guys. Okay? Bye-bye. So, I'm already here in Vloggers United but I'm still waiting for Jana. So, tignan natin kung sino makita natin sa loob. Kasi hindi ko na siya mahihintay. So, mauna na ako sa loob, guys. Wala na masyadong tao. Lars, pwede lang ito, please. Larvies. Hi! Please subscribe on my YouTube channel. Yes, please. Okay. Yeah. Baba mo kasi to. Yeah. Ang galing mo naman. Hi! Thank you, Subscribe on my YouTube channel. Yes. Bye-bye. Good luck. Bye-bye. Hi! Oh my God! Last year din eh. Merry Christmas! Merry Christmas! May tanong ako. Okay lang ba? What is your biggest sana ngayong Christmas? Sana talaga lahat okay lang, ganun. Sana hindi ako makidnap, ganun. Nakatakot. Hindi ba kuha ng puting van? No, nakatakot ng mga Christmas ngayong taon, puro kidnapan. Sana lang ligtas lahat, talaga. Fairness. Vina! Pwede ba tayo? Pwede may tanong ako sa... Oh my God, Vina, guys. Kumusta naman kayo? Char lang. O, diba, Vina? May tanong ako sa'yo. Hello, okay, anong tanong? Hanggang sa ilaw tayo. Ano ang biggest sana mo ngayong Pasko? Sana mahanap ko ng one true love ko. Oh! Ang OA na. Selfie naman tayo dyan. Guys, Vina, my God. Hello. Thank you, Vina. Sana maging happy ka na. Wala ba siya dito? Hi! Andito pala siya. Si David, pinapag-usapan na. Asan si David? Asaan si David? Wala ko siya makita. Ay, oh my God! Si Jaja! Guys, si Jaja, tsaka si Ana. Jaiga, guys. Andito yung Jaiga. Oh, peace naman. May tanong ako sa'yo, Jai. Hello. Ano ang biggest sana mo ngayong Pasko? Sana maging masaya lahat ng tao. Oh my God. Ikaw naman, Aga. Ano ang biggest sana mo ngayong Pasko? Sana all. Wala eh, kasi nakuha ko naman na halos lahat. Ay, wala ko si Jai. Oh my God, pa-selfie naman ako. Thank you, Jaiga! Oh my God, Jaiga, guys! Hindi ba nakuha ko yung attention nila? Ang kapal ang mukha ko, no? Ako lang mag-isa, nasa na kasi yung... Asa na ba kasi si David? Si David talaga yung hinahanap ko dito, eh. Saan si David Gison? Wala siya dito. Ay, na-meet kita last year! Oh my God! May tanong ako sa'yo. Ang kapal ang mukha ko, diba? Baninay again, guys, last year, diba? Ano ang biggest sana mo ngayong Pasko? Sana maging successful restaurant namin. Yeah, may gusto kong puntahan niya, kaya lang namin, medyo malayo siya. Oo, punta ka Panood ko na. lang ng ano mo eh, nung kanina eh. Oh my God eh. Grabe to. Natanong ko na kasi sa Baninay. Sige, ano yung tanong mo na yan? Ano ang biggest sana mo ngayong Pasko? Sana. Sana Ngayong Pasko Ngayong Pasko. sana maging masaya lang ako. And yung family ko, yung mga mahal ko sa buhay. Oh my God. Tsaka sana maging successful ang restaurant niya ni Baninay. Alam mo yan. Saka sana dumami yung subscribers mo. Ayan. Baka maiyak ako. Ikot lang kami. Ay, ma! Oo. Wait lang, guys. Si Mama Isha. Ay, pumunta na talaga ako dito. Ay, bakit? Ay. Ano ba yun? Mama Isha naman eh. Nanggigigil ako dito kay Mama Isha. Uy, kumusta ka? Ay, saan ka ba?
Pinaglalaroan ako ni Mami Aisha, guys, nako. At dahil dyan, maragdagan yung subscribers ko. Yes! Ready, let's go! May tanong ako, kaya ako lumapit sa'yo. Nakakabahan sa mga tanong na ganyan na. Ano ang biggest sana mo ngayong Pasko? Kala ko, ano ang biggest? Biggest Sana. sana. Okay, go. Biggest sana Nabubulol pa. Ano? Nabubulol. Kinakabahan. Kinakabahan. Okay, go. Ang biggest sana ko ngayong Pasko, sana makapag-aral na ako next year! Yay! Magpapatuloy mo pag-aaral mo. Sana. Sana. Good luck. Salamat, Mars. Mag-selfie naman tayo dyan. Oh my gosh, guys. Salamat. Naiyak Ikaw, ako. ano ang biggest sana ngayong Kasi Pasko? naman, biggest din ako. Iba yung biggest. Ang biggest sana ko ngayong Pasko, sana siya na. Sana! Arte, kala mo naman virgin. Ay, virgin po ako, guys. Virgin. Wala. Ano, alam mo yung virgin? Coconut oil? Coconut oil. Minsan hindi. Olive oil? Minsan ako. Parang hindi. Grabe ka lang, mamaya. Anong biggest sana mo nga? Biggest sana ko, sana dumami pa yung subscribers. Oh! It's running 32,000. Yes! Minsan kasi nawawalan na ako ng pag-asa. Totoo. Ito, anong advice mo sa akin? Kasi feeling ko minsan parang ang konti ng views ko, minsan madami yung subscribers, parang ang konti pa rin ng views ko. Seryoso. Ako, ina-advise ko talaga. Ito, seryoso na ha. Okay. Huwag mag-focus sa numbers. Kasi pag nag-focus ka sa numbers tapos hindi mo nakuha yung parang ina-achieve mo, madi-discourage ka. Kumbaga, mawawalan ka ng gana mag-video. Kailangan, video ka lang ng video kasi gusto mo. Ito. So parang feeling ko, ano ba nangyayari? Bakit dumadami naman Kasi yung sabi nga, subscribers numbers will not define you. ko? Naiyak ako niyan. And I thank you! Oh my gosh, thank you ulit. Nahiya na ako eh. Ano tawagin na channel mo ulit? ravendg. Guys, ravendg. Ano? Makikita ba ako sa vlog mo? Oh my God, maiyak ako niyan. ravendg. Guys, napakabait mo na ayos. Nakita rin kita last year, kaya lang sobrang daming tao na mas maganda yung setup ngayon. Oo. Or late lang ako nagpunta. Hindi, maganda. Maluwag ngayon. Dati ang sikip eh, tapos parang hindi ako makalapit sa'yo. Doon yung pwesto mo pa, naalala ko last. Ay, tama. Naalala ko yun. Tapos nakaupo ka, sabi ko, ano siya? Ganun lang ako sa'yo, sabi ko, hindi ako makalapit. Ang layo. Tapos ngayon parang, oh my God. Thank you, Raven. Good luck sa channel. Thank you. Subscribe po kayo kay Raven. Oh my God. Ikaw Dahil yung marami siya mga biggest. Sana. isa ka sa mga inspirasyon na talagang unang pinanood ko, kaya ako na-inspire. Salamat. Thank you, Raven. Thank you ulit. Ingat. Bye-bye. Iyan na ako, bye-bye. Clutz! Mom! Oh my God, hello! Nandito rin ako last year. Yes! Ate Mayo, mamaya na ako sa kanya. Meron akong tanong, kaya ako na lumapit sa'yo. Ano ang biggest sana mo ngayong Pasko, Mama? Biggest sana? Oo. Sana makapagsalita na si June ang tuloy-tuloy. Oh my God, yes, of course. Amen to that. Amen to that. Mama, congrats sa lahat ng success, sa bagong bahay and everything. Ano pa? ravendg po. Ano, oh my God naman, Mama. Ay! Oh my God, naiiyak ako. ravendg. DG po, Delta Golf. Kinakabahan ako, oh my God. Ayan po. Kinakabahan ako, guys. Ay, Mama, ano, oh my God. Thank you. Push mo lang lang. Yan. Sa Ate Tony pala ito. Parang gusto naman, parang gusto naman, anong pa-premyo din yung nakasama mo? Mga dito representative natin, sino po ang nanalo? Sino po, ano po? Sino po ang nanalo? Kailangan malapitan ko sa Last daw, okay. Last daw po, dito tayo. Busy pa si Ate May. Guys, Hello palakpak din po. tayo. Ang isang sigaw para kay candidate number 3! Lapit ako. Yan, o. Salamat sa ating mga contestant para sa ating number 1. Ate May, oh my God. Ay!
my God. Ay, oh my God, ngayon lang kami nag-meet ng sa Ate Tony. Oh my God, guys, may layong. Gusto kayo? Ba't naiiyak ako? Ang naiiyak ako. Ngayon ko lang kayo mamimiti sa mami. Hindi nabubulol ako, okay. Meron akong tanong. Ano yun? Ano ang biggest sana mo ngayong Pasko? Sana kompleto yung pamilya ko. Like, together, forever, with yung mga family ko sa US. Sana magkakasama kami. Oh my God! Congrats sa lahat ng success! Thank you, love! More power sa iyong Clutz. Selfie tayo dyan. Diyos ko. Gusto ko makita si David. Oo, ayan. Di ba siya nanalo? Tuwa na siya. Parang kung nanalo na siya. Tony! Ay, ang OA ko. Oh my God! Musta ka naman? Close? Naku, alam mo, pinuntahan kita kanina dito. Ano po tayo? Basta hindi nanalo. Kaya lang, ang dami nakaka-picture sa'yo. So ito na nga, bago tayo mag-vlog, selfie muna tayo. Bring me Oh my God, guys, naiiyak ako. your Ano ito? Ano siya? Hello po, what's your name? Raven. Ay, grabe yung ganda ng equipment ni Raven. Oh. Guys, subscribe ko yung kay Raven ha. Dahil dyan may tanong ako. Ano ang biggest sana mo ngayong Pasko? Tony siya. Teka lang, yan. Sana guys, tumami pa yung pera ko. Charot! Practical! Parang sana ng lahat yun eh. Ay, sana lahat yun. Gusto ko yung medyo mas personal, mas deep. Wow. Mas deep, okay. Sana dumating yung araw na maging proud na yung parents ko sa Natakot ako sa akin. pagsuyo. Family members ko sa akin. Akala ko kayo lang sila eh. Gusto ko maiyak. Ikaw, anong sana mo? Ayan, Dapat ikaw din, parang si nanay Aisha, tinanong din niya ako ano daw ang biggest sana ko. Ang biggest sana ko, sana dumami yung subscribers ko. Oh, kaya mo yan. Oh, consistent lang, consistency. Ano mo papayo mo sa akin? Kasi meron na ako running 32,000 subscribers. Wow! Pero ito na nga ang problema ko, ate. Parang minsan yung views ko ang konti lang. Parang sabi ko, bakit di dumadami yung ano ko, yung views? Yung subscribers dumadami siya. Kasi parang meron akong video na nagtitrend hanggang ngayon. Pero yung views ko, parang nalulungkot ako, bakit hindi siya dumadami? Alam mo, sometimes I get that feeling too na parang baba ng views. Kasi ang dami ng tao ngayon sa YouTube eh. Parang ayoko na, huwag stop na kaya. No, ang gawin mo is you have to build your own branding kung sino ka, focus ka sa sarili mo. Huwag ka mag-focus sa ibang tao. Basta kung ano yung ano ka, makita mo lang sa kanila. And eventually, I think you will succeed talaga. Basta kung be consistent lang. Kasi parang inano ko dati. So, gusto ko mag-makeup. So, parang ang nangyari sa akin, parang, syempre, sikat yung makeup. Parang ginagaya ko sila. Oo, yun. So, parang na-realize ko, parang mali yung gano'n, na parang dahil sikat yung pag-makeup, dapat mag-makeup ako. Pero I think you have to make content na gusto mo talaga regardless of the views. And then, you know, it's no hobby naman. Diba? As long as masaya ka, huwag mo na rin masyado isipin yung views kasi minsan talaga nakakaano sa utak natin yun eh. Pag wala tayong masyadong views, parang bakit sa ganito ang dami? Hindi ko improve. Gusto mo ng more views, mag-isip ka ng pwede mo gawin, be creative, diba? Pero huwag mo i-compare sa mo kasi the more you compare, the more you feel bad about yourself na parang ay ganito lang ba ako? So, improve mo na lang sa inyo kaysa magdrama ka or like kesa like parang, ba't ganun? Kaya mo yan. I believe Thank you it. so much, ate. Nahiya na Guys, ako, subscribe guys. kayo sa kanya, ha? Subscribe. Tony siya. Oh my God, kilala niyo na siya. Paano banggitin? Siya o siya? Siya! Tony Inis Siya. ako, sobrang mali ako. Hindi ko napanood. Okay lang, ate, Hindi sila ko na napanood ngayon. yung video. Tony Siya. Ayan. Singer. Siya. Siya! Sana! Merry Thank you Christmas, so guys! much. So baka this time daw, Uy, wag ka ma-demotivate. affiliates siya pa na sobrang baka magpaputi sa kanya. Soon magkikita tayo kapag marami na siguro yung subscribers. Thank you so much yung dalawa. Hintayin mo muna kayong dalawa. Thank you, love you. Bye-bye. Feeling ko yung mga staff din dito sa World Trade Center. Ang maganda dito yung Guys, nahiya na ako. Hello, guys. Meron akong question sa'yo. Okay lang. What is your biggest sana ngayong Christmas? Sana na matupad yung mga wish ko na maging happy 100. Ikaw, anong wish mo? Tignan mo ganyan sila. Tinatanong din nila ako. Okay, go. Sana mas dumami pa yung subscribers ko. Nadami yan. Basta gawin mo lang. Anong ma-advise mo sa akin na feeling ko minsan ang konti na ng views ko? Parang I have 32,000 subscribers, parang ang konti-konti na ibang views ng videos ko.
I think huwag mo huwag kasi gitingin ng views. Kasi lalo ka lang nasa-stress and nape-pressure. And then, pag nag-work ka tuloy, pag nag-vlog ka tuloy, iniisip mo lagi yung views. Instead na nag-enjoy ka. So, lumalabas tuloy yung effect sa videos. So, dapat i-enjoy mo lang. Huwag mo siyang pansinin. Tapos magugulat ka na lang one day na dadami siya. Bago lang, di ba? Thank you so much. Gagawin ko yan. Enjoy lang. Ay, Nice wait to lang. meet you. What's your name? Selfie. Raven po. Raven. Teacher, sobrang babait nila dito. Hindi sila mataaray. Si Pam na lang, hindi ko malapitan. Nagigigil ako dito kay Pam. Ang sikat-sikat niya Pam masyado. Hindi ko siya malapitan, guys. Sobra ka, Pam. Sobra. Ang haba ng pila ko. Oh my gosh, DJ Razor. Hello. Selfie muna tayo bago Go lang. 4. May tanong ako sa'yo. Oh, ano yun? Palamukha ko, di ba? Ano ang biggest sana mo ngayong Christmas? Ano, biggest? Sana. Biggest sana. Ang hirap naman. Ako, Pero, wala pa I yun. mean, Nahirapan siya agad. Grabe. Pero siguro ang biggest sana ko is sana magbayad na yung mga clients ko. Kasi yun ang mahirap sa trabaho namin. I mean, kahit marami kang trabaho, sobrang tagal mo makukuha yung bayad. So, mahirap yun para sa amin, syempre. Mahirap mag-ipon, mahirap Totoo yan, pinaghirapan mo yun. Diba? Tapos, nagmamadali sila, tapos, ay, Mamadaliin ka niya, trabahuhin mo to, may deadline, tapos hindi ka agad Diba? babayaran. So yun ang pinakasana ko talaga. Kailangan niya. Guys, please bayaran niyo na si DJ. Okay, bayad din. Thank you so much. Thank you. Ang babango nila. Ang bango ng mga DJ. Tapos na ako, nahihiya na ako.